alam ko guys, nire-request yung lahat to, refrigerator raid ako. Madami talaga nagre-request nito actually, na refrigerator raid daw ako. Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aming YouTube channel, ay mag-subscribe na at pindutin ang notification bell button para updated ka sa mga videos namin. So, for today's video guys, kita nyo naman, nandito ako sa mahiwagang refrigerator namin. So, ang content natin ngayon is refrigerator raid. So, magkano natin to binili? Magkano natin binili itong ano? Ang refrigerator namin is binili lang namin ng second hand. Actually, dito lang din sa Saudi Arabia and 600. May problema pa nga yan eh. Ano to? Actually, ang tatak ng ano namin, ng refrigerator namin is LG. Ayan, parang kami yan, LG. And then, 2 doors din yan. 2 doors. Actually, 300 lang ata natin to binili. 350 no? Oh, 350 lang namin to nabili in SR and in peso. Ito rin dito siya. Oh, ayan. Napakamura niyang halaga for second hand refrigerator and 2 doors. So, tamang-tama guys dahil kakasahod lang namin and for sure maraming laman tong rep namin. Dahil bagong sahod pa mga kapatid. So, simulan na natin ang ating refrigerator raid. Anto, OFW edition. Ayun nga pala, since nabili namin siya ng murang halaga, and then may issue din siya. Ang issue niya is mabilis mag-yellow ang freezer. So, ayun ang pinaka-issue ng refrigerator namin. Sinabi din naman ng may-ari, ayun yung main issue niya. Mabilis mag-yellow. So, let's start na guys. So, magsisimula tayo dun sa baba hanggang pataas. So, dito tayo. Guys, huwag kayo masyadong mag-expect na maraming laman to at malinis to dahil binili namin to siguro 4 months ago or 3 months. 3 months ago, oo, 3 months na no? Until now, hindi pa rin siya nalilinis. Kaya, for sure. Game, let's start. O, diba? Pag makita nyo naman, ang daming laman, diba? O. Ganyan kami dito sa Saudi. O, maraming laman. O, mag-start tayo dito sa pintuan niya. So, meron kami dito Saudia milk. Actually, kay ano to eh, kay Marvin to eh. Expired na ata to eh. Hindi niya pinapainom to. Meron din siya dito yogurt, nadik. Akala mo naman healthy. Makakain ng yogurt. And then, sa second floor, meron kami palaman, peanut butter. Ba't may naliligaw na ano dito? Sunkies. May orange, di ba? Ang linis guys ng ano namin. Oh, merong bote na walang laman. And then we have here, ano to? Green Olive. Farms, olive. Sino na to? Kay Marvin din. Kay Marvin. So, pag kay Marvin guys, expect nyo na expired. Kasi sa kanya talaga ma-expired na. Oh, may apple din dito. Diba? Apple? Oh, apple, oh. May lugi daw tong apple. And may mayonnaise. So, ayun ang laman na sa pintuan. And then, dito sa upper part, oh, meron dito nag-iisang tomato paste. May mayo din. Actually, dapat lagayan to ng mga gamot. Wala na. Wala na siyang gamot. Pwede, pasok na tayo dito sa loob. Yan guys. Pakita mo ko. Yan, mura konti. Yan. Dito naman sa loob, sa bandang ibaba, meron tayong sili. Yan, ang sili na to. Sili nila na hindi masyadong maanghang. Sa kabila is merong cabbage. Guys, ito, mura lang yung mga gulay nila. Yung ibang gulay nila dito is mura lang. Tapos, merong pabulok ng lettuce. Ito, akin to eh. Lettuce. Saka merong apple na 2 buwan na siguro dito yung apple na. Ayun guys, oh, ano na, pabulok na, kung makikita nyo. Ano na rin siya, lanta-lanta na. And then may oranges, oh. And then, diba kung makikita nyo, sobrang kalat ng rep namin.
Meron din fresh milk. Sira na to. Kay Marvin to eh. Fresh milk na ayaw niya ipainom. So may tubig. Kung naman ng rep natin. Yung sili. Kalat na rep natin ah. And then my corn. Ba't nandito yung harina? Wala akong paglagyan. Lagyan mo Guys, na- harina. May harina sa loob ng rep. May harina sa loob ng rep. Mamaya may ano dito ah. And then may juice. Mayaman kami oh. Sitaw. Marami kaming maraming laman. Sabi sa inyo guys eh, dahil sahod kaya maraming laman yung rep namin. Sitaw, sahod gulay. Yan. Then ito guys, kumain kami kagabi sa kumain kagabi. Guys, ito yung napulot na, hindi pala napulot. Ito yung nakuha namin sa rep ng bayan. Doon yun sa siguro tatry ko i-vlog yun kung saan kami nakakakuha ng mga libreng pagkain. Isa siyang lugar dito sa Riyadh na kung saan refrigerator, rep siya, tapos lahat ng pagkain nandoon, pwede kang kumuha, libre sa lahat yun. Siyempre, expected mo, hindi bago yun, mga tira-tira lang din yun, pero malinis naman. Kasi so far, buhay pa kami. Si Marvin. Ito din guys, macaroni, galing rin yun doon. Yung macaroni. Pulot lang din namin. Ay, hindi pala pinulot. Kinuha namin doon sa rep ng bayan. Ayun, buksan. Macaroni. Huwag natin buksan to kasi mga lang naman to. Pagkain lang din. Mga chicken. And then, tinapay. Soft drinks. Ito. Diyos ko, ito. Pulot lang din. Ito guys, pulot lang din namin to. Diba? Nabubuhay kami sa pulot. Laking tulong sa amin. Uy. And then, meron din ditong salad. Ito pagkain ko to. Salad. And then, merong yogurt na tira. Maasim kasi ito eh. Parang panis. Yogurt. Meron dito. Ano ito? Isda. Diyos ko. Ano isda? Ang tawag dito? Daing. Dinaing na isda. Siguro na to. Mga mag-1 month na. Baliw ko, mag-1 month pa lang to. Mag-1 month pa, tapos ano to? Ang tawag dito? Ulam ni Louie. Papaitan. Then meron dito ang talong na sunog. Ito 1 linggo pa lang to guys, yung talong. Ay nasunog siya oh. Pinabayaan kasi nila, hindi nila inunog nila. Talong na sunog. And then eto, giniling. Giniling na may lasa. Ba't nandito? Di ba nasa freezer to? Wagan lang yan. Patis. Ay, may may nagre-react na. May nagre-react. Tinuto niya. May hotdog. Siguro ulam niya ngayon to, kaya nakato. Hotdog tsaka patis. So, ay. Ba't mo naman ipinuto? Ay. Hindi ko ikakat yun. So ayun guys, dito sa ibaba, ito yung laman ng rep namin. Kung makita nyo may dami. Actually, dyan nagparami dyan yung pulot lang namin. Yung kinuha lang namin sa rep ng bayan. So, andito tayo sa main event. Andito lahat ng namin guys. Ng mga roll, mga meat, yung mga kung ano-ano. Ito na talaga yung pinaka main event kumbaga. So, ready na ba kayo? Marvin, ready ka na? Huwag kayong magulat guys kasi itong itaas namin may buhay na camel dito. Hindi guys, itong freezer sa taas is papunta na ng North Pole. Patas na yan. Yung issue. Ito nga yung sinasabi namin issue guys. yung issue nito is mabilis talaga mag-yellow. Kahit i-number 1 nyo guys, maya-maya yellow na agad. Ito na oh. Let's see guys. Diba? Kung makikita nyo dyan, guys, naka-divide tong taas namin. Di ba may compartment siya? Sa iba ba, may pangalan ni Louie. Pakita mo. Ayan di ba? Big sabihin sa kanya yung pwestong yan, bawal yung galawin yan. Sa kanya lahat ng nakikita nyo dyan. So, kay Louie, meron siyang ayan. Actually, lahat na naman to mga meat. Isda, hotdog, di ba? Tender juicy. Ayan.
Sa kanya lahat yan. Pangalan. Ayaw niya pakain yan. Kaya nilagyan niya ng pangalan. Dito, kay Marvin. Kay Marvin muna yan. Kay Marvin. Sa side na to, kay Marvin to. Kung makikita niyo, wala siyang pagkain. Diba? Halos wala siyang pagkain. Ewan ko ba dito? May giniling dito. Alam ko wala siyang biniling giniling. Dito sa akin yan eh. Ano ba? Ba't napunta sa kanya? So, etong patis niya, binili niya pa to last month. Ayaw niya ipakain. Binili niya yan. Ayaw niya ipakain hanggang ngayon meron pa rin. Tapos ito, chicken breast. Tapos ito, sa kanila to eh. Itong fries. Atin yan, pagkalatan. Ayan, pangkalahatan daw yan, fries. Kaya nasa gitna kasi pangkalahatan. Fries. Tapos yung akin lang, ito lang, chicken nuggets, hotdog, tsaka fish. So dito yung akin, kay Marvin, tsaka kay Louie. Si Louie, ayan guys, kung makita nyo, ayan lang laman ng ref namin dito sa Saudi Arabia. And then, dun sa kabila, wala naman masyadong kami nilalagay dito. Meron lang, oh, ice pop. Ayan. Ayan lang guys. So, alam ko guys, nire-request nyo lahat to, refrigerator raid ako. Madami talaga nagre-request nito actually, na refrigerator raid daw ako. Pero charot lang. mga isa. Yung nanay ko nagre-request. So guys, ayun lang. So, sana nag-enjoy kayo kasama ko sa pag-raid ng refrigerator namin dito sa Saudi Arabia. So, sana nag-enjoy kayo and mag-subscribe kayo and like and click the notification bell button. So, para updated ka sa mga videos namin. So, kita-kits na lang sa next video guys. Thank you!